guys, magandang araw. Ngayon, magbubukas tayo ng isang package na in-order ko online. Laman nito ay isang piyesa ng makina ko. Kasi wala akong mabili dito sa lugar namin. And i-try ko dito mag-order online. Sana ganun din yung itsura ng in-order ko. Nakasealed pa siya ng maayos. Ayan. Ito yun. Ito ay isang needle plate na piyesa ng makina ko. Then, ngayon, papalitan natin. O ilalagay natin kung kasya ba talaga yan. Ilalagay na natin. Una natin gagawin, tatanggalin muna natin itong pressure foot para hindi tayo mahirapan maglagay. Then ito. Tapos gagamit tayo ng flat screw na kasama ito sa tools ng makina ko para buksan natin itong tornilyo. Then, ito yung needle plate ko na kailangan ko ng palitan kasi yung banda dito is ano na siya, natatamaan ito ng karayom. Then, pag mga maninipis na tela yung tinatahi ko, kinakain niya yung tela, then dadadamage siya. Kaya kailangan ko na talagang palitan. Then, ito yung pamalit natin. Then, ilagay na natin. Tingnan natin kung magkasya. Ayan. Kasya pala siya. Kaso, ilalagay pa natin yung transfer pa natin itong itim dito. Gagamit tayo ng maliit na star screw para magkasya, para ilipat natin dito sa isang needle plate. ilalagay na natin itong bago. Ayan, kasyang-kasya. Then,
higpitan lang natin. Ayan. Then, lalagay natin itong takip ng ating bobbin. Ayan. Okay na siya. Ayan. Okay na siya. Then, maraming salamat guys sa panonood.